Notore, ha? May signal na ba? Welcome to my channel, Aldict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Ayan, pabalik na kami ngayon ng Manila. Yan, bali tatlong motor kami ngayon. Yang nasa Raider, si Paring Puloy at si ang kanyang partner na si Maring Mel. At ito namang nasa gitna na naka Bineli si Jay. Sila yung aking kasama ngayon dito sa may Agno, Pangasinan. Ito yung papasok dito sa Barangay Tupa. Dito sa aming pinuntahan. Medyo rough road lang dito sa lugar na to. Pero ito yung lugar dito sa Barangay Tupa. Parang sitio Likit, Likit ba to? Ha? Sitio Likit, Barangay Tupa. Ano.
Yan, medyo mahaba-haba din yung rough road dito sa may okay, dito ano na to? Sementado na. Rough road, pagkatapos may konting semento, back to rough road ulit. Ano, lakit pala, lakit. Ah, ako rin, gumanon din ako dito eh.
Malaking ibon yan, no? Ayan, no? Nakita niyo yung ibon? Anong klaseng ibon yan? Ayan, no? Ha? Hindi naman siya itim eh. Parang brown. Hindi ko lang alam kung anong klaseng ibon yun. Dito banda sa may bungad ano na siya, sementado na. Yung mesmong naandun lang sa may sa may bandang Lakit pala, Lakit, Sitio Lakit. Doon yung medyo rough road pa. Pero maganda rito sa lugar na to. Medyo makitid lang yung daan. Kaya pagka naka 4 wheels kailangan na lang magbigayan. Nakita nyo tricycle yung nakasalubong natin Pero yung single tsaka yung tricycle halos sa saktuhan lang. May mga pinasemento pang mga karsada, may mga looban. Ano pare? Ha? May signal na ba? Ay, wala pa rin. Wala pa. Oo, kasi mag... Hop. Yes, sige.
Laga nandito tayo sa gitna ng bukid, oh, ayan, oh. Dinadaanan natin nasa bukid.
Matarik pala to, no? Inakyat natin, no? Ha? Dito, malapad na yung daan. Yan, magkabila, papunta ng dagat na. Parang ilog to, tapos papuntang dagat, no? Oo.